Natimpla na akong kape. Natimpla na akong kape. Okay. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 2 Yeah. connected. Computer 2 has previous version. Siya tinauna na. Kailan tinasaya? Baka pwede mo i-follow. Diba, i-follow. May number ito. Pwede mo ako Ay, dahil. Hindi talaga matis. Ilan? Kung saan ko tip. Computer 3 connected. Computer 3 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version. Ayan na. Yeah. Ayan na. Clear ka? Ayan. Still. Computer 2 is still. Computer 3 is still. Computer 4.
Dedeng. Computer 1 is still. Computer 2 is still. Computer 3 is still. Computer 4 is still. Ano? Sinipot ba ako? Iya. Ano? Yung nga na baka nagabot sa bonus mo. Kaya na dyan. Sinipot. Okay. Yeah. Computer 2 is still. Ay, ka. 25 pa, no? Yung dito, 25. Kuya, nakuha naman ng si ano. Paputon ko. Galit na.
Hmm. Fitness nila. Ah,
Kapuna naman kaya. Ano ko do? Computer phone connected. Computer phone has previous version.
Computer 1 connected. Computer 1 has previous version.
Computer.
Ha? Balik ka dito. Kaya, ay, ano nga
Isang tiga, namili mo, di ba, hindi kaya? Namili ka gusto sa bahay. $6.50. Have a nice day.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Ay, kaya yan ba ito baka dyan? Diyan ka na? Lagyan sa kutsara? Nasa tayo pa abusin siya. Kinuha na dyan? Lagyan sa kutsara? Ha? Ano?
ano? Mabawa. Gatos na yan. Gatos sa punse. Pasok ko sa mga ito.
Kung lima ko man ako yan, wala pa
kamote.
Nagbulag ka. Ano, baba na ka muna, no? Ano? Talagang hayop. Marami ko yung napunta na ito kung ano pamawang ko. Ha? Sino na marami ang puto. Ano na? Tawang ko na.
guys. Mamamatay pa ako, guys. Panalo na naman pa. Oh, that's a lot. Open the page. Open mom. System. The next hour. Oh, shit. Panalo na naman pa. Saka naman. Dad, ito yun. Alas ka. Ano? Nana, yan naman so, ano mo tinapay? Mapabakal ka, ano yan, spaghetti? Ha? Ano, spaghetti mapasarap na sa daddy mo? Iyo, Gagawin ako dyan. iyo, iyo. Ay, puta. Nasa likod. Nasa likod ako nga. Ano na? Puta na TikTok na. Ano? Puta, burag ang ating ayo. Ang ayo pa din yan ayo ko. Woo! Gana lang.
Panalo na naman pa. Saan ka naman? Paano kita tignan? Panalo na lang naman. Ayaw! Panalo na naman. Panalo na naman. Pagkakalagana. Pinakalo. Parang nilagay na Listen, ako na lang.
Ang bakal tabi, ma'am. Punta ka nakalis ako ng mga kanal na labas. Simula ko. Okay, sa... Pare yung at least. Okay, sa... Okay, na sa... Ikaw ba kailangan? Wala ka, man. Yung, manon. Wait, dito yan, dito lang ba? Mas parang dito pinagsusunod. Umbon. Tanga, again, sana. Gusto ko po na. Ha? Iyo, tagtod na tamaan no si John na pasad siya na sa nasugoon ko. Sisay? Oh! Sisay? Si John? Nay, mabalik pa ikaw. Karot. Babakat po. Bye! Ayan, Diden. Diden. Ina mo nagabos? Oh, paano kaya? Pinapabakal. Ina mo nagabos? 16 ito? Warin tapo mo sa... Ako rin tapos. Mga bakal. Pinapabakal duwang Nebecar, 5 milligram. Tapos, anong sampuro ba ni Jessica? Tapos bumakal ka naman duman na spaghetti. Spaghetti, bumakal ka. Magkano ka? Ano pala ka po? Warin ka sana. Kaya? Ay, magpaganda. Natulong ko lang ito. Pagpatangan na sa likod. Sabi na yung... Wala ka. Thank you, kung 20. Hmm. 20.
nagkatawag ko lang. Ay, matamad. Ang pangalan ko. Wala pa kung maaari. Kasi di kaya na nakakapagpapala. Kaya natin naman. Yun, Deliver mo. Ano mo? Bawang yung ibigan, masaya yung lang. Tapos, ito lang. Ito na. Kita, dumang ka lang ba kami na plastic sa libro? Tapos, Okay,
Sino pala? Lulot-lulot. Cookie. Ano, mabakal si daddy mo ng spaghetti. Ha? Hmm. Ano naman ako? Ha? Nag-ano so... Produce natin. Iya. Magbakal si daddy ng spaghetti.
Yan, deliver sa daddy mo kan ano, bakal ito spaghetti. Spaghetti. Sige naman na. Kulog pa ang tulak mo. Ano man daw? Ay, maghihi ka na. So, 20, ano? Ang tinapay. Slice bread. Anong palaman mo naman? Cheese. Na muna dali. Sabi yung gardenia, puro sana sapat, paso. Have a nice day. Iya. Ay na. Dali nga wang kawagtang kay daddy mo.
Magbakal kay Graham. Sa try out. 10:50. Have a nice day. Open ka, try. Ano pa rin sa school? Pero bang sabi? Open ka ko. Ako ba rin tayo? Ha? Ako ba? Ha? Hindi ka ba ako rin tayo? Yes. Oh! Ano? Hindi mo kinuha ba eh? Pilapin mo nga yun. Ganalay. Delivery ko ko gusto. Kaya ha? Gusto ko yung link ako. Wala, no? Sana? Tama mo. Mahal yun. Sisay. Sisay. Bakit ka? Ano lang, magpapakay lang. Mapapit yan, bakit nalas? Mapapit yun. Agad sa Facebook. Kasi yan ang hindi ko sanay na. Siguro ko ipapasword. Ano mo na? Ito na naman password mo eh. Ay, ang password. Hindi nga alam. Ang password mo, that's password ko. Kaya kapit mo. Ang balak-balak. Ano yung gagamit ang gumagamit ang account mo?
Halika. Puta tayo, tapos ko na. Pangalit ko na lang. Mawag kita sa kamay. Yo! Loko ko na dito. Sige na, mabuga. No. Ayan, sige na. Hmm. Kaya, sige na.
Pera kamu. Pinabalik na kali. Bas. Wala tayong ay, tinipis ang buhay yung oh, okay. Oh, hapon.
po. Ang buwan. Bakit mo po niya? Pinakalapin! Ito ba lang? Ah, ayam. Ay, nakabuhi. Ano ko, Isa po. Nono, nakabuhi na si Tuchay. Nakabuhi na si Tuchay. Kaya di na ano. 20, 50, Ano sa imo? Number 1. After 10. Bawal yung selfie. Unay nga na si Tuchay. Nakabuhi ka. Hindi sa nakabuhi. Talaga na to. Dahil, ako din mo. Ako na po ito. Wala ko nakabuhi mo. Iyo? Iyo mo nang gadyaw dyan, no? Iyo? Iyo, Nakuha mo. Mama, Ano yan? pantawad. Pinurago na. Oh, ano yan, ano. Ako dyan kay Maray. Lumanda Chuchay, ikaw, di ka na nagpo-formal, ha? Kaya, aran nga naman, dumaan naman siya.
Gabi. Ano? 5. Ray, nasa na? Mas hindi. Diaper. May pang Loy, ako daw. Ikaw daw. Loy, daw. Pag-iron, Loy. Ano yun? Hindi mo.
Wala.
Yan na. Nakakarigis. Oh, yeah. Sige, nakakarigis na. Nine, paihian na mo na ako.
Kaya pasok ka na. Anong binakal mo? Nakabakal ka na. Ano Pag yun? hindi pagkasama ng biskuit, hindi pa kalawa. Kaya. Ulit, tapang ulit kayo na eh. Masang ka pa? Kailangan ulit ka. Nagpapano ako sa kuya, sa care. Marami. Ulit pa ako, search pa ka. At paano naman sa ano? Dahil man naman sa, ano yun, coffee stop lang, mga buta. Tawananan ulit ka. Kasi kapag para siguro. Baka pag para tatang uli eh. Sige, ang gawin ko. Ha? Tapos siya na ulit. Gabot? Hindi ka mawa. Okay na. Ano ka sa? Yung Diyos ang nini. Yan ako naman lang. Nakauron mo? Ay, nagiging kapag ako sa barko lang. Tara man mo si ano. Maibada ko sa nang palabi. Ay baka na? Maling na ko. Ay baka? Ay, hindi ko pa Bago sa iba. Hindi naman ka na. ito karulungan. Ano sabi ni Carlo? Kung maibada ko sa Palawa. Ano sabi? Ay, yung hindi ako maibada, luwi ng Palawa. Ano sabi? Kaya nga, nakakatabi sila nga ninyo na dyan ako. Ang napakabitis. Ano man sa si Dito. Berto Buda si ano, si Kondo. Hindi, sinda gagab gabis siya. Tulad na kapagdasin niya. Oh, si Sai pa. Berto, Buda si Sai. si Carlo nga ito. Oh, si Carlo. Si Berto, si Kondo. Ikaw ba da? Hindi ako na mag-ibig mo, iba ako. Dali mo nagtubo. Ano may na si Berto? Ayun. Na mag-prepare ka kang bago mo. Ha? Pantanol mo, pantanol mo. Nakara ngayon.
Literal na ang ano mo. Lagi po akong hilo. Ano mo na? Yan pa dyan si Nini. Saan po ba yung cellphone mo no, pa? Deng!
Sabi, $10. $10.50. Have a nice day. wala siya. Kisay. Dahil mo nag-abo. Kisay ini. May bid mo? Nagpawala? Ano daw, salbi ang ano daw. Salbi? Si John? Ay, taram ko na sana. No. Walang tao. Dahil Wala tao. Yun nga. parang siya ito. Nagparaki. Hindi, magkano ko din may spaghetti. Gumamit ako sa baka sa udlang ko. Hindi ko gamit. Tadi, kailangan.
Ano pala din yung singkamas, dahil dapat i-ano sa lubya. Madali mapaanos ang, yan, so, ano to, singkamas. Pagpagpapakal mo. Oo, maray ko mabakal tulos. Pero kung ikag mo pa sa pwede. So, yung parang ito. Oo. Halimbawa, naluto na. Yung kakauso. Baka may magdisalbihan pangaran sa iyan in this. So, nakawalit yan na ano.
1 connected. Computer 1 has previous version.
dito dyan. Ano ito? Jess. Kisa ito, Jess. Isalbe. Kisay? O kisalbe, iyo. Unis ako. Hi, kisalbe. Ah, iyo. Uy, nasi. Paano?
ka na.
Diyan, budok. Hindi ko na. Ito, naman. Ito kitang ano.
Takot ako.
Ate,
10. 10, 20, 50 cent. Have a nice day. Ah? Ano? Okay. Ano ka po yung feeling ko ay? Yung sa mga nana, Hindi ko man alam kung basta may likuran lang. Pumunta ka ng Tiberto. Hindi ka, wala naman nagpilit. Ha? Ay, kamayo. Bayan ka. Pera. Pero sa lang ulit kaan.
Hala. 7. 7 ang. Pero ang 7. sana ulit ko. Pero ang sana. 15 na. Oh, 6. Pero ang sana ulit ko. 6 ang kuhaan mo? Pero ang sana ulit ko. 6 ang kuhaan mo? Pero ang sana ulit ko. 20. Yeah! Six ako. Ayos! Dahil paano nga susunod? Iba-ibang flavor. Lahat yung ano ko. Hindi mo yung pagkuha ko. Scammer ka. How? Yung ano pa, na December 9. Yan. Ay, makawas ka mo? Ayun. Wait lang. Wala. Ano yung mga? Em, Makawas. Sabi niya ko Kaya nag-iba siya sa practice. Ngunyan, nag-practice. Ngunyan, ang practice. Kami? Tutog na. Nat-graduation na din ka. Nato. Wala ba ka siya? So ako, ayaw siya di kita sa ako. Kaso, Maka, ito ko sa parte ng dak. amay yung alas 9, tapos Ikaw. sign na. Alas 9, bagay siya nag-digti. Baday siya nag-intra. Buwan. Yung mga baday siya nag-intra. Nag-post siya niya baga nag-post picture niya na mga picture. Like picture na diba din? Nagpo-post siya diba sa picture niya. Dahil na siya nag- Ako nga, hindi na. nagtawag ka duman. Isay. Duman sa party niya. Isay. Duman Iyo, sa may party. pakawat. Ano pakawag ko? Sumaararo ba kayo? May ano ba dyan? So may lastikaw? Sumaararo. Okay, sa'yo nakadoon sa lastik. Oh, Sarap man sa nang cup na. eh, nagkakod ka. Tapos po nakal nakawag duman. Tapos, pairin ka pa magkaon. Kampatang. Kailan daw sa bayan tinindo? Dahil na marakbay din. Dahil ka cloud. Dahil ka cloud. Wala. Igo, Santa Claus. Ikaw Santa Claus. Christian Santa Claus. Igo daw.
Wala naman. Ubus mo. Nabakal na. Ano pinabakal? Pero, Like, pinapalit mo. palak. Ako man mo kasi halaga kayo. Fine! Ako man ito medyo. 20 minutes. Pag may error naman siya. Error nga, pag-arong beses. Yan mo mabaga pinapalit sa kuya. Computer 1 connected. Computer 1 as previous version. Ay, kaya ko. Yan, matitimpon tayo. Kuya, ano? Kuya, bakit kayo integrated? English. Wala talaga. Iya. Dahil naman mo niyo, binakal kayo niyo. Ay, kamot na. May lipstick, mamo. May lipstick. Jared din eh. Okay, Jared. Computer 4 Ay, connected. sino boss, mama? Ito inin, As nasa previous reality. version. Boss din. Ha? Dahil pag-guide mo. Hindi niya pa mataka. Sa kuya.
naman. Hiling bayo. Uy, wala mo po kita. Yan si Jared. Nagdyan. Sumabot ako sa bed. Nabaw yung mga ano ba ko sa kaitan yung chocolate. Uy, naman. Alam mo, katulong ko. Hmm. Ano? Eh, Ha? Inayos ko sa korta. Mama, aabot na. Loren to. Dahil po ano? niya. 22. Mama, Saan mo yan? Thursday. Ubuman sana. Yung. Yeah, thank you, mama. Huwag sa eskwela ha. Hmm. Tapos sa eskwela. Ipamana sa iyo. Talento. Edukasyon. Talento. Hmm.
So, naka-slide. Nadagdag! Ako naman. Naubos pa ngayon. Bukas zero. Namu bye. Girl.
ko din ito. Kumain ko pa ng ayos. Brad! Baka! Ano yung Brad? Ayun po! Nadamay mo ako nga. Kurang nih kita sepak bola. Kontrol. Ay, pabalik din na po. Ano, wala mo kayo na pinaraw. Again,
Utang nga. Ito nga yung nai ko. Kung nagtakot ka. Matilas one. Computer 2 connected. Buwan. Computer 2 has previous version. Kung galing na dyan. Boom! Mali pa po. Hindi saragan mo may. Nice one. Go na ano. Oh! Taklot! Piling nga. Takot. Pinaragos.
Sabi niya. May kalagit ka. Mag-intro. Siya. Ay, naman para dyan. Ano man ang baka kay Diyos. Agad. Di ba naman sa wagan kasi na. Ano sa kilo? Ano naman mo? Bakit bang si? Mahula. So ano baga ko Diyos ano gibuntang naman ko Diyos. Eh, yung hanggang Ay, si Lola. yung Ay, si Lola. Talaga kabot mo. baklas ng tigil pa. Kalapang puti ka. Aba, sama mo. Isupin palugod kami nga. Ay, sumapayo ka. Oh, Pauwi na sana kami. oh, samba. Ay, oh, nakatitig ka kahapon. Ay, Nakulat ko na ito. nawala. Hindi ka kanan ko. Oh, ako. Sorry kay Leo. Para yung sa ating siya ka. Maman. Alat na. Ang araw nito. Tangan din na yun. Hindi ko lang din. Tinanong ko kayo. Ay, ba't kasi kasi ka din? Yung karati. Sabi ko na. Thanks. Hindi ko alam na mga ko dun sa dito. Tapos pag nagkulay, oh. So, yan nasa ko ba So, what na kapag kaya-ayos na nga nakatibang parang. Naman! Ngayon na ako. Alin? Nakulula ko. Ay na. Tatang si lalaki sa mga. Let's see. First of all, the grenade made in Russia is placed under the hydraulic press, so this grenade explodes as soon as the pressure of 16 tons falls. So let's now put the grenade made in China under the hydraulic press. However, I have no faith in items made in China. And yes, the same thing happened. As the hydraulic press falls on this grenade, as soon as the weight of all these falls, this grenade gets crushed. So let's put the grenade made in our beloved country, America. This the food as a Dali ang If you love your country, then subscribe to the write the name of your
ano, yun ang o Italy. Tama, nakatama. Sino? Saan ang pinili mo? Mexico man. 1-0. 1-0. Japan. Japan. Again. 1-2. Sabi ko na? 2-1-1. Gabriel England. Oh! China, double. China, oh. Sabi ko na. Wala, wala. Di ka sabi, oh. Oh, Italy. Hindi ka ba nagsabi? Hindi mo pa ito nagsasabi. India. Oh, India. India. Sabi ko na, 4-4. Ano? Oh. Yan. France pa lang. Oh. 3 ako. Oh. Ikaw, 3. 4-4-5. Ayun, may tugis ko no. $6.50. So, Have a nice day. Computer 1 and computer 4. Change places. Punta talagang maramit niya. Sabi ko na? Japan. Mas kaya yun, talagang gamay pa. Gamay man, nagod ako. Oo. Ano na? 10, 8, 9, 9, 8. Yeah, pa ina. Oo. Matama. Sabi ko na? 10. Ukraine man. Basta. Ukraine Mexico. Taiwan. Thailand. Taiwan.
lahat. Wala sa imuan. Vietnam. Wala, tama. Kapanood ko rin Bol, narugot pa rin ang mga kintika. So, ay, job. Kaya ko na ikaw. 17, 16. Iba-iba. Ano? Ikaw. Iyaw, English talaga. Spain. English talaga ba? Iyan mo. Sabi ko na. 18. Uy! Guyaman lang sa Ramay, ikaw. Japan. 19. Oh, ikaw magasalak ka ba nga dumaan? Oo, naman 19. Tapos ikaw 18. Vietnam tayo sa ika. 8. Vietnam ano? 8. Hindi pala. 20, 19, 18. 21, 20. Oh! Sabi ko pa ba Paraliba? Argentina malugod. 21. Graceland. Ano? Oh, mama, 21. Thailand. Dito, ayan o, 23, 28, 21. Oh, 21 ba? 21, ay 22. Masaya ka ba ka dumaan? 22, 23, 22. Ano? Russia! Iyo, Russia. Hindi ko ako nagtanong. Kokoda. Timor, ay 24, 23, 23. Bungkol yaman. Oh, 24. Kung ako pa, basta kasi. Baka ba? Oh, anak ko ayun. Tatawag na inyong duwa. Magpapararin. Sila. Nawang. Mingo. Oh, mingo. Mas bal ito support bawal. Pag nag-post, bawas kita yung iwan. Ano yun?
Hindi ko man Mango! Mango! Orange. 0, 0, 0. Peach! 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 Oh, peach. Oh, 1, 1, 1. Peach pala. Mango! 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 Mango. Oh. Strawberry. Strawberry. Strawberry! Strawberry! Ako ano? Lahat po. One fruit is this. Starfish! Halo tayo ng pare. Dragon fruit! Dragon fruit! Tapos, sabi ko na, 443. 443. Ay, 5, 5, 5, 5, Kiwi. Oh. Tama, tama. Ano na, 5, 5, ay, 5, 50. Oh, ano? Oh. Pineapple! Pineapple man. Oh. White pea! White pea! $15. Have a nice day. White pear! Ito white pear! White pear! White pear! Iso! Sunod, in-English the movie. White pear, white pear. Ikaw. Ikaw, white pear. White pear, white pear. Look, white pear. Parang ang R. Scrap. Oh, gray. Diba nga? Angel. India. Apple. Wala na. Apple. Apple. Ana. Ina. Rongana. Ina. Rongana. Banal. Banal. July. July 17. At 5 pa sila. 5, 5. Pombang. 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 Kumber. Kumber. What's B? Feel. Oh, fear. Oh, 6, 5. Dragon fruit. Oh, Makakaw na 9. Ay, 8, 7. Cherry. Hindi ka naman sarap araw-araw. Minus 10. Minus 1 pa lang. 9, 9, 8. Strawberry. Cranberry. Jackpot fruit. Jackpot. Wala ka. Ikaw na ano. Minus 1 sila. 10. Lemon. Ang lemon. Oh. What's B? Lumair. Mapit. Kumakaw. 11, 10.
Blueberry. Hingga ang talong. Ay, nutlag ba? Cold brew. 11. Coffee. Coconut. Ay, coconut. Daya. Watermelon. Dahil kami nagsali araw-araw baka ako nga hindi nakasimba. Dahil ka man. May nusong ka ba ka? Tongin. Truma. Hindi pa pa. Oh, nainis ko na ba? Naano ka na ba yung gift ng Lion man. Lion King pala. Kayak mau masuk dulu. Jurassic Park. Jurassic World. Marco. May movie ka what itong 211. Black Panther. Black Panther. Ilan? Only one. Spider-Man. Araw-araw ka. Aram talaga. Araw-araw. Panda. Kung panda. Meron ka na. Five. Lion King. Lion King sa'yo. Oh, dahil ka na kasi ba? Russia Mom. Oh. Ayan o. Transfer man. Ay, dito ayaw mo rin. Asa dito? Ay, ano ito? Kay Jesus. Ito, Jangi, Kamsar. Beep. Kamsar na ano? Lahat na sa all cars. Ito, cars. Ay, yun ka. Ano ba ka dito? 5, 7. Ito ba? Oh, Teddy I'm sorry. Ito yung meron na. 8, 5, 2. Ano prosen? Prosen ice. Oh. Raktakir. Walter 8. Walter 8. 6, 8, Controller. Main black. Ay, Mario black. 7 na. May hammer baga ko.
Captain America. Captain America. Captain America. Cinderella. Ay, Rapunzel. Cinderella. Oh. Bakla, kalagiling ka ka. Manalula ko man sa nakita. Nemo, Finding Nemo, Finding Nemo. Manalula ko man sa nakita. Finding Nemo, Finding Nemo. Marog ka. Ako ang tarte, hindi antay. Pwede din. Pamilog, dali ka naman. Ikaw may may. Para ka. Jurassic World. Pag-iyan sa lapar, pa? Pag-iyan pa sa lapar. Oo. Ako ba? Mga nama. Ay, pamasabi. Kaptan. Joker. Oh, Joker. Oo, yun naman. Ito. Hindi ko kabarin na yan. 1630. Ano? Hindi ko sabi yung Titanic. Titan! Gorilla King. King Kong! King Kong! Kami ka mo. Starlight. Star Wars. Kami, on 13, 16. I know, Capsman. World Monkey. World Monkey. Tapos yan pa. Ay, ko na mo. Isa pa sa barka paid. 3 run, ano, ipunta na mo na 3 run. Hindi ko alam sa'yo. Ano Barka ito? paid. EAD. FAD. Oh, Barcelona, yung dyan si Messi. Nana! Nagparte si Jan. Dapat ang kiligil mo. Mabataan. Hindi, parang nagtatawas pa natita. Nagtatawas pag ako. Ini ang mabataong. Hindi, nagtatawas. O, si Linyong Nisi. Ano ito? FCB. O, si Ramos Sauer. Sorry, ho! O, yan, din si Bill. Wala ka, Dodoy. Ang mangke. Nga no, kanto kang idol mo ko. Tapos ini yung idol ko. May zero na. Pangwintang. Running man. Oh, running man. Ano ba na po? Beauty and Crown. Langgit. Pangwintang. Up. Up. Oh, up. Arrow. Up, magsanay yan. Ito. Oh, tap. Ano ko na? Nalang mo naman ito sa ano, iyak. Batman. Konting buhay ako. Ay, konting ano, shark. Ay, ko na, ano. Oh, kumpo. Karate Kid.
Nandaya ka kay ko. Nagkakapuro ka daw. Jurassic Park. Ayun, dagod dinosaur. Oh, galing ko na ang concept. Oo, mechanic. Ikaw pa na. Wala ako. Wala ako. Gabit ko. Bukawin na! Batman. Ay, Doctor Strange. Tama talaga ako. Pero sarap ang mga nagtrabaho. One man. Bang-bang suda. May orange. Oh, bang-bang suda. Agad-agad. Agad-agad. Oh, nainig ko na ako. Kaya nakahumat na mo mga buha mo bambis na kasi ako pagka ko lang. Uy, dapat ka na. Sige. Wala. Gisdalogo, oh. Oh, gisdalogo ko Joseph. Sabi mo,
Titignan mo na ako. Ay, ano ba natin? Ano nakuha mo? Ano nakuha mo? Ano nakuha mo nito? Ay, this is gift. Ah, ano? May regalo sa kuya pagka-classroom na lagi. Nagsisige sa kuya kalaw. Ano? Balo na nadakula. Ito degal. Tinarang ko sa to. Galong. Palit na mo. Bako commercial na ano na tinig. Water jug. Alam mo Tapos, sa... pwede ko tayo ito, Per. Maoras, magpayo, magkakatak mo. Madalas sa may mga. Ba't ba na si Kuya Rico? Yung Walang pasaw. hiya, pero Musang! walang hiya. Wala naman sila ulo, pero You know. Punta ka kaya? Marites. Marites. Yes, Marites. Pero, hindi kami.
15. 15 bagay. Bago bagay mo. So, 27. Ayun naman sa nudges ko. Data. Wara. Ako naman sa nabago ko. Sa mga ano, kolektor. Ito, alaga mo. Gamot ko. Ata daw ako nagpa-dictate ka dapat. Kasi ba, nasa na din, kung ano bukasan. Kung nakwet yan, Ito pamagi mo kayo ni. wala pa. Ano pagkaon?
Ako man yung sa pagpapatid niyo. Tapos kami, tapos kami may meeting kaya Kapag pa nila bubuin. Narayo ko ni God. Alam
Tama ba yung may ibubo na yun? Pero, may ibubo ng ano, lokal. Sa kagan. Si Sherda yung nakakagan ni Sherda. Ano? Dito. Ano? Open man. Hindi ko, ano ah. Garoon mo pa ng gold. Uy! Uy, ang reset. Oh. Ano na? Oh, di ako nakano chinilis ko nakano. Chinilis ko. No, Epe. Kinakustol naman. Pinitulong. Kailangan ko. Diba, thank you very much. Yung ganda ni Ate Art. Yo! Sukin na po. Game ka lang mo. Hi, guys. Ano kayo, guys? Pero makakasiwang game. Mukhang nakalibingan. Yun na pag. Nakalbo! Nakalbo to daw! Iyo. Daw, nakalbo! Yung inadik ko.
na ako. Kuya, no! Yay! Otro buhay. Kung gano'n eh. Piso. Todo. Iyo, iyo ba? Wala, magkamil ko na ilan. Uy. Iyo, makalimot. Ganda. Uy. Ganda mo. Wala maka. Magsabi mo. Ano yun?
Hindi ka ikaw. Cinco nga niya yung... Hindi ka nang nahuli. Sa akin. Bet mo ka ba gano'n? Wala ko ba siyang gusto? Di ba? Dorson. Hey, Daddy. Hindi ako mga pinagbabasay mo. Local mo, pinay mo anak ko. Ilaw. O, paano yung panakuhat? Ano? Well, mahal pa das mo. Ayaw pa das ka. O, paano yung? Hindi mo kami. Sobrang okay. Yan lang. Board yun ng ano, singko. Board yun ng ako. Bayan. Ano? Ayan, kumain. Pero nga, isitir, alam sa araw. Say mo na kayo ka. Oo, mo? Ako. Parang susublang ko sa Chicago, di ba? Tapos siya yun na ba? Hindi ko takpan. Sabi mo puti. Puti. Play, hindi mo na play. Tapos may parang gaan. Ah, ito ako sabi mo. Ano, May. Ano yung gobe yung gusto mo? Hoy, ikaw, pangod. Ay, pati. Ano? Ang ba na? Yung pagkaon no? Natutay ka pa nagkakaon. Tawanin ako digde. Di ba gabi mo? May. Lord, maubos pa yung Lord. Mga bubo kayo, mga buwali kayo. Go. Gamot, kita nga, kita. Madali sa kataduman. Isang patangay. Tingnan. Olympic sport. Ang ito mo naman. Yung pala ko na. Ha? Yung mga Iyon na yun. Magamit Kaya kami naman siya. Utang hype ka na doon sa iyo. Para si Luwa. Sakot ako mo si Gatan. Mga dami ko na ako. Mga pag-asa. May dami ko na
naman dyan yung kalaban, mabalik ka pa. Baka hindi pa man, eh. Hindi mo ani. Orang may. Isa nito. Ano? Eh. Hi, girl. I love you. Uy, yung kapag saro. Naputok na pala. Sorry. Gusto na nga. Same. Time restriction. Open man. $15.25. Ang mga bobo, hindi marunong. Kaya may puwasan na ako. Napasalalig ng clay. Ano? Ito ka na siya. Ito ka na siya na. Ano mo si Kuya? Hoy, salamat. So, ano, sobre ko. Ilaw ko hindi. Tumakabit ko siya. Minimik na po ba? Payo to daw, payo. Payo ko tayo sa kanya. Walang sinilas mo. Ano yun, naglagay yung bagkat dito. Tinagyan ko na. Tinag ko na. Ano, tumarag dyan
Ayaw. Kuya, wait na nga. Ano. Reach out my fear, Iyo. Bulaga. $5. Have a nice day. Yun. Tapos dadinin ako. Buboy. Buboy. Meron daw akong salamin, Buboy. Ay, dito sa akin. Facebook. Oo na. Anak, pipa ko ako nakasubago. Deliver ko na. Oo. Ayaw, mga 20 naman sana. Wala, kilo. Deliver ko na. Pipa ko ako nakasubago. Ako nakasubago. Argay mo to ni Zero. No, argay mo to ni Zero. Diba?
Have a nice day. Open the sa wall. Papapunta. Hindi ba? Laki mo yun sa natin. Sa to, ada lah. Open sa rin. Yo, paano rin? Medyo, para ka, pasok. Mahal. 20. Pwede. Sarili na suko. Mahal na kaya yung income niya. Hindi yan, ano, iba ka barato ko. Makabis lang. Mahal na kaya yung income niya. Yan, ano, kato yan, parang. Sige namin, ang mga besulo na ito. Hindi siya nakuhaan ko. Hindi ko na paubahin eh. Computer 3 connected. Computer 3 as previous version. Saan ang pupunta rin?
Pili na. Wala pa.
Wala. Ano mo, may kata dyan? Dari ka? Ayos mo. Ha? Tidak. Pagsalita. Gimana daw? Dapat ko na video tama. Anong connection ka?
mo na sa sunod na. Kung nga ganyan na ama. Ako na sila magtuka. Ay, nasusunod tayo. Sabi nga yung sinilas mo. Open ka, open. Open ka. Bisa na eh. Tumugla mo. Ay, tulog mo. Kaya, tumugla mo. Tapos yung tumugla mo. James, bawal mo lang. Darn, pag si Sophia, Wala ka mo! Makira ka. Sige na! Sige na! Pwede na. Agree ha! Agree! Nagkala ka ano ba? Kaya na, nice. Agree ha, ang saro. Asa lang yun? Ano? Vince? Ano? Hindi mo yung yung pang. Ha? Hindi ko mo nagawa? Yan lang ang paraan. O, gusto na. Nakabilo. Jumping! Jumping. Saka 5 pitaso. Para sa piso. Para sa sila. Sige. Ako. Para sa ko. Anong piso? After last night. Oh, ba? Patas ka? Patas ka? Oo. Galing. Galing. Galing ka lang mo, galing. Patos. Magay sa piso. Ha? Magay piso. Kana, kung ay, kana wala na nga ni mo. Hana ang piso. Patas ako. Kapitan ko 20. Kapitan ko 18. Kapitan ko 25. Lagi na rin taon. Kana, kung ay, kapitan ko ba 25. Hindi ako talaga na ako. Ano doon, magaling. Hindi mo. Hindi ako magkala. Okay. Support. Lagi mo ko ba? 7 gold 70 Baka masasabi mo have a nice day. Wow. Hindi na din. Kaya na sa pizza. Baka nakubuha ka. Oo nga. Kung ba yun ito? Asod pa din. Ayan, subak mo, password. Hi, so, Arpina. Mangarang mo, James. Tapos ano? Ay! Hindi pala tulog. Tibay ako. Siyempre, sana na. Sir, lahat tuto. Anong na-champion?
Oo. Pinalitan ko lang yun. Karen, sinasutaan kita. So, kuya ka ni Jong. Kuya kami. Jong, kuya ka ni Jong. Naglaog yung piso. Ako tayo no? Mas maglog ko lang. Bob, pa rin pag-upalan. Doon ko sa point of view. Papulo ako. Nakatulo kayo, wala naman si Panggabi. Mabigis ako. Sino ba kayo? Titingin kami sa oras ko, wala kami rin. Kung ba kami titingin? Kakayo magtitingin mo kami dito, hindi mo kami dito. Hindi nyo kami kilala. Kaya pala wala kayo. Ganun kami kilala kami nag-isa ba? Wala mo kami. Wala namin nakita. Pinangito kayo dalawa. Tapos na po. Kasi mama mo. Titingin kami sa oras, wala naman kami nilo. Kapila ka, John. John. Kung ba rin yung kita ko to, Pwede ko gumayan. Pwede mo lang John si Doris. Aaron. wala na akong ganun sino. Mga cheater ang mga. Kita mo si Peter. Ikaw nagpas po, ganun doon. Wala. Yopay! Kamisa ka na. Yopay! Kamisa ka na. Yopay! Yopay! Nakawala! Huwag ka lang mawala! Loko, loko! Ay, sabi ko si Pug sinagsak. Para din kita tayo, tayo mag-aawayan. Wala ka mo yan. Lumagan, Joe.
dyan, ako mo dyan. Ako mo dyan, ako mo dyan. Alam ko. Ako mo dyan, nalagan, ako mo dyan. Bako may sumbi. Para karaan siya. Ay, hindi. Uli. Bako sumbi. Daw suwayo. Uy na! Sabi ko ba? Ito kasi nagay ko nga yun. There! Hey, baby! Wala ko yan! Wala ka! Kami. Kuha ko natin. Dito na nga yun. Dito na nga yun. Wala, sarap. Dito yung kapit siya. Oh, tayo, matapos pa sa inyo. Ito, ako. Open to one. $4.50. Have a nice day. Sarap mo po yun. Balik ko yun. Sabon natin bilang. No. Sabon natin bilang. Hindi mo na ba kaya? Event ko na yun. Muli pa rin ako. Muli. Next mo work. Saan ba lang? Wala. Alin yan kay Jay. Pinatapos kasi mga wala. Wala. Bakit sumatama? $4.50. Have a nice day. Kami bang tinalaw? Magkapit pa ako pa. Naubos na ako mag-
Oh, kapag talaga kumain. Kung nakakain. Kasi nakakumain. Tatawag natin magkabibing? Oo, gagagala. Yay! Oo. Yay! Oo, nakabong kita. Ayan. Diba, Jay? Joy. Ngayon ang bino. Utang nga, na Ngayon ang bino. Puta, di butang mo nga. Ngayon, ngayon. Uy, Minsan mo talaga naggalaw. Yun yung nga na. nagdadanggal ako. Di ba man? At nating day. Ito, open heart. $7.50. Have a nice day.
natin. Oo, si Carl. Kapan sira Iska? Sabi niya sa Mira, oh, inom ka muna, guys. Inom ka muna. Hintay ganda, lumapit ka sa akin na. Oh, lumuhod pa sila po. Masapatos ka din? Pinapoy ko matanda natin. Masapatos. Ako lang. Shit, ito na. Ano yung pakain na rin? Ano ba? Aray! Tira. Sabi wala ka na ano yun, oh. Tama, ako na hindi. Tira mo na. Ito, binuwan. Oh, shit! May mga naman.
lang, hindi mo ba yun? Hindi mo nga rin. Bulok. Doon na nakumain ko. Oh, shit!
Rod. Abutong ko man sana kung sabi kaya naman pa Cavite da itungon yan. Magiribanan na po da sa yun nahiling ko sa kasi bago pa ano si ano yan? Si Carlo nahiling ko sa bago. Una ko ani sindaman sa nabuda si Kuya Bert Maduma. Ha? Lemon. Si Carlo maiba ang aram ko. Pero sa trabaho, hmm. Pira kita kayo nagkunyan sampulo? Iyo. Iyo, kapalit garo ni ano, Daniel. Itong pig-ano ko so pag-layout baga. Importante na dahil ka nagad petong kisay. Hindi ko matandaan niya kung talaga ito so sa Kiriban baga sa pag-layout, doon bis baga nag-layout. Buda yaon baga duman sa may dara baga sindang plano. Hindi, importante duman so uno baga. Bakong itong uno, yaon duman so hampang mismo kan so duman baga pigkag mismo so ano yan, so radar. Itong poste bagang uno. Yung bagay ito ko niyan. Yung mga ito tandaan ta. Na siyempre dapat parantay. Para. Oo. Pag-ibok ang mga kapag kayo na so mga sa pundasyon, so mga ang ginibog tabaga ka ito binilog ta na bagang una sa tower. Tapos isinal, so pinakang primerong layer baga na ano, kaya yung baga, tapos kanso binilog ta sa tower, so primero sa ng poste baga, binilog ta na, tapos isinalpak na so anchor bolt duman. Pagkasalpak ang anchor bolt, iwinirelding, tangday na maghirero siya. Tapos ka naka-welding na, di so panghudya na bagang, so bago buhusan baga so, diha di sa pundasyon, so paitaas na, bago buhusan itong panghudyan, isinalpak na itong anchor bolt na ito, na so tulong bitis. Taday na siya mahiro. Ang importante duman, siyempre, may level yan. Para reyo ang level kaya. Pagkakag mo ka ito. Pagkakag na ka ito. Pag ito, ang salang ko yan, ang level na man masala. Basta dahil na-ipit. Hindi ko madali ito na-reparo. Bakong so tower garo ka may diferensya? Bako man garo so anong ta? So layout? Ayaw sa mga symbol. Iyo. Kung ang magibok ang tower, so dati mangyari, aram ta na. Pero kung iba, paniba ko naman na, yung bagan dumanon da, so tower da, sabi, gibo na da. Ilingon da kung anong itsura garo, o i-check garo. Ano di ko aram. Bakit di man nag-online? Dumanaw na sa nagaro. Maski ako, dumanong ko ito pag full charge na ako, dumanong ko ito. Di man nag-online baga. May number ka kahit ako? Iyo. Di ka pala number ni Paul. Iyo. Tataod kung ano. Sabi iba nanda. Sabi gabi itong garo sa auto. Ninda mga auto. Una ko nga ni, mabas nga o airplane. Dahil mo pala, auto paon. Pag
ka dumano pa ako. Pag bad lamang. Tapos, ito ako. Oo, dahil mang. Financial. Ah, aso ko niyan. So, ini yung tas sangga to so kada sako mga nagbayad kita kada sako bata. Giniribo mo bagay to kan mga aki, pigkarabanga, so sarong sako. Dapat ko talaga na ito mangyari araw ka ito. So, garo may parte sa nga matagas pag garo harani naman sa ini yung rarom na pigahabol ta. Iyo masana itong parteng pero primero pagpuon baga mga malumi manggabaw. Iyo. Oo. Pag natawag kitang panahon pa na magplano, oo, pag-isipan ta. Iano ta sa GC. Ko yan. So, nag-advertise baga digdi sa Facebook na Bill Ace. Nagbalo-balo man sa nako. Ito akong Bill Ace. Nilawag pala. Hindi. Araw lang kaon baga mga tao talaga. Kahit pa sa Manila dati. Siyempre, di man yan mataw kilo na dahil sinama ko niyan. Dati nadali pa ako sa Manila. Kaya so, rubo ka. Grabe ang tubo. Di naman ako nagutro. Pero nahirak lang ako duman sa igbabagang taong nakakasabay ako niya. What ang bayad? Kada semana? Oo. Ang maurag. So, home credit dati. So, pig-arapodan na pigpa-cash loan. Ito ang maurag ta. May gwardiya ako itong katrabaho. Nagkuha sa motor. Di inot bagang home credit sa cellphone. Ngunyan, pag naka-full paid ka sa cellphone, tangrong ka na cash loan. Ito, hababa ang tubo. Kaya ito, bagong araw kayo ng mga nagruluwas na mga bagong cellphone na app. Yung bagay ang supigre raid. Yung bagay ang supigre raid sa kang mga kapulis, mga call center. Pag nag-apply ka baga, pag mag-apply ka sa Indaki Loan, may garo i-check ka na papayaw permission mo sinda na ngaya kuhaon sa kontak mo, kuhaon so duman sinda naghihiling. Iyo, dahil kan maburan pag gamitin okay. Iyo. Digdi ko niyan dahil ko man nagkas out. Ang kinibo ko, kinunya ko nila ko baga sa sa Lazada wallet. Digbalo ko dabo man baka nag-iisip nagbago na so patakaran nila baka nainat ka kay ito. Ngunyan dahil na. Iyo, 6K ang initial talaga. Sa pigtubuan na ninda. Iyo, araw man talaga kan. Ang mga mga application na loan, may salary ka. So mga bangko man sa ng mga drop loan dyan sa Manila. Nag-iba-iba ang pangarang, ilingon mo pag nag-advertise sinda,
Ang nagpapatalastas baga, garo sarong tawo minsan na. Garo nahiling ko naman siya nyo sa babae na naggagamit ka baga kang messenger. Nag-advertise bagaan, magamit ka ng Facebook. Kaya ang Facebook, gabos na pagigibot sa internet, pati Google, aram ninda. Ang pinakang grabe nga ni, ining so, garo baga naguhuron sa nakamo. Igwang na yan, may nag-istorya sa kuya kan, kwento sa Facebook, naghuron lang da sinda, sa nagkakaon da sinda. Naghuron lang sindang, garo may, tungkol sa lechon. Pagbukas da nila kang Facebook ninda, pag may nag-advertise na lechon. So, ibig sabihin, nagdadangog sa inda, ang cellphone ninda, nagdadangog sa inda. 4. Ini. Yeah. Then. Oh. Ay. Computer 3 is still.
Wala. Shit tayo. Ay, may kinsi ka din. Ay, ba? Sobrang nakatingnan niyo din. Diyan kwarto. Kaya, tayo mabayan na makatiwala na. Ay, di man yung pagdaga. Kain na daw. Dito mo balik ito sa mga hindi mo hindi sa kaso bago mo. Paano sa mga bago mo ka? Kaya hindi na tao. Kaya kayo, dito ano. Sapatos ko, limpian mo. Sapatos ko. Punas-punasan mo sa nagang trapo. Yan ang yung parang Taro man. Pagka-rich na, baka di mo. Saan mo naman to?
Ayaw parang gano'n na tayo. Oo, bago lang. Anong simo? No. Itong kurang ginagawa. Boy, kita din siya.
it's going to change. As the mask is still green, guys, the face mask turned into a soft red. Look at the gray mask. It's supposed to suck the oil out of your pores. Oh my god. Let me feel my pores here. I'm going to apply this mask that absorbs all the excess oil. Applying it on the nose area. Now, guys, the mask dried. Wait for the result. Oh my god. Computer 3 is still.
Open sa to. Computer phone connected. Computer phone as previous version. Ano? Ayun duman. Apon do iya pangarap. Dari para sa kapon.
Computer 3 is still. $9.75. Have a nice day. $11.50. Have a nice day. $11.75. Have a nice day. Computer
Computer 1. Computer 2. Change places. Hindi nila. Hindi ano. Layon. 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 Bagwang kalindi. Nagwal na ko bagwang. Sabagay. Pinag-awag mo. Natanong ka ako na.
Pinoy ang ano kasi po. Wow! Ang feeling ko na yung mira bro, My client here. No. It's not here. Para sa case nito. Para dito ako. Ano yung naman ha? Yan, diyan ano ba? Ano sabi? Hindi ako naganda. Sana kita ang binakal. Hindi ako naganda ako. Hindi ka na ba? Sab. Panasan kay Trapo.
Computer 2 connected. Computer 2 has previous version. Oops! Oops! Kuya na pala. Layo! Ito! Lagi na Roblox. Saksakan. Iyo. Ito, nagagagawin. Wayo! Wayo! Yung guloy. Tignan mo lang eh.
Ano? Ano? Okay. Ikahanap. Hindi ko malinaw. Tema na reply. I think ka to pa. So, number kang tubo. So, number kang tubo mo ano mo. Parang kung nilista niya pa rin.
Ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Aray, klik ako. Ayo, ayo. Puta ka. Ayo. Dagot na ito. Mamanaw mo. Ganda mo na ako baga. Ganda na ako baga. Ah. Kinaputan mo na ako bago? Diba? Uy, ayo. Dagot na ulit. Ayo, ayo. Ayo, puta kayong dako na kali. Pati ang apil na. Yung gulo. Ayo, right there. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Kayang asin talaga. Ay, pasak kayo ron. Yan. Ay, papa. Ay, kayo mo. Suri ka ito sa kapisto ito. Pagkat. Ang piso. Huwag ka niya. Pero gusto. Uy, puta nga. Yak. Yan na live sa break. Madali yung pagkasin ko. Suara man ko na. Ayun nilaan. Oo. Wala nito pa pistol. Inda. Malit na ako nga. Arang-arang kaya nakapin mo. Saan ako sa galing ba? Oo, no? Mas, sige, mayok. Oras mo, oras mo, oras mo. Ganda ka ba kalumbarat? Bakit ulong pa nung? Tumuraw na wala. Okay. Ano kay kanila na ka? Juan.
ganun yan? Dahil pa man, Oh. kami sa nadama kasi na duman. Patanggulong kami, problema sa butog ba ka? Masukol man sa nakang tower, tapos sinyalan din man sa debate din man sa nakang senator. Ano yung nakaseparate. Balik naman sa akong sa aga. Saan nga po? Ay, naka-auto ka mo? Pero may sa uto. Iyo? Kaya lang mapang-driver. Oo. Si Victor. Kaya mang kaya mo pa. Oo. Si Lord ang matry. Oo. Tapos, ang gusto nga ni mangyari, ang muro nun yun, baka January 3, rallyhan. January 3. Rally. Oo, ade. Bako ng second week. Eh, sabi ni Papa, kaya nga mamuro naman na. January 4, madara na ngayon. Gusto mangyari ni Papa, kung yun pa sa nang December, pabiyahin na ito. Oo, ade. January 3. Ayun ang magalat dito pag na-stack kami kay Tuduman na alas doon si Mana, tigalat mi sa tawe. Nung yun, pailo ko na dapat. Oo. Yan ay problema. Gusto nga na. Yo, ingat ka mo. Sapatos lang. Oo. Ingat ka mo. Baka mayan mo naman from PJ. Si Hindi ka nagpapalit. Kasi kung sa rin. Kami mag-nekos pa. ini gayud na ano sino gayud inade nasa niban. Dahil may nagtataram. Pero may sama. May kahuron.
Yung mura ko ito. Pero, pero may nakakain siya maski ano, ade. Uni din itong nabua sige sa nang kakamyo magparakakan ini nabuabo magparakakan.
Kung ano yung nasulog ka na. Pag kailangan na kulit natin, mabakal sa natin face. Alam pa lang bawag-bawag tapos ulo. Mga ano man ako yung ano, nakawala. May ano. Lag! Lag! Oh, lagon. May parang. Natawag ko pa kay kaklase ko ba ito? Parang yung kamuyo, tatapos ako balat ko. Nakanap akong guro para to. Nalaro ko na to. Magkanasip ko pa na. No! Magsugod pag ano sila pa yung detector del call, pati acid to na hayop. So acid nun. Naibo mo niya na ko to. Acid nun sa ano, sudeng ano, galon. Ang detector del call sa may galon. Oh, Ano ba gusto? Magkakalitan? parang magkata. Kami tumataan. Sain? Sa 2, 5. Open. Yung madam. Ano nga Open. Yung madam. Sige. Aray. Mugura niya na face no. Mga 6 ka na face no. Kita ka pa nung kay naman sa ori-ori. Baka ka lang ma-16 mo. Okay lang, nagtagtag. Ang saro dyan, Jis. Nauna na nga ito. Ah, my goodness. Hindi ka magalit. Nakalipas na ba ito? Ang ganda, hindi ka ba na? Ano din ba na talaga gamit ang baton? Admin maniligo mo. Sa'yo. Admin? Si Tay Nakaut, admin. Yun. Basta sa Instagram, LPH. Puro nga ang pagkatawag. Parot! Yun ang ano mo? Ito ang pinili ka lang ito. Ay, pinili ka tayo. 330. Nabibinot daw ako ng pangarap. Ay, kakano kang ano, 14, tapos kampo. Nakakampo, 4. Eh, pero yun. Embers. Admin, hindi makasapos. Harus ginamit kita. Hindi ka makawas. Kasi wala, madami kayo kasi hindi ko Punta kayo nga. Naglulukod. Mayroon pa kayo. Sumali ka, Trey? Ay lang, ano? Ano? Pipituloy mo. Ano yung ano ka ba? Ay, ito. Alvin, ano yung Alvin,
Yeah. Ano? Ayan, tapos na. Yeah. Yeah, kuya. Otso. Paano, be? Hindi mo kawis na palo. Gusto mo lang gagara doon? Gusto ka na nagkakaroon? Money. I don't know yet. Give me some, please. Give me some, please. Adokin. Mental battery. Ito ka man tayo mag-iipag to. Wala taon dito. Layo. Wala rin sila ito ka. Hindi ko tapang po yan. Saan ang game? Nagastos na nga po nila. Muntang din nila. Fuck you, guys, Simon. Parang kung paper-paper. At kami pagkalat yung ay paper tuwan-tuwan. Makakakal pa sa mga nung... Makapit ko mo kayo. Nakamanapit ko. Tangay. Platinum.
Hindi ako pakalapit na makasapin. Sige lang, huwag ka na. Aray, go! Kunin mo ang replika. Utang inang doon ito. Lupo naman, lupo. Yung lupo. Ano ito pag minadoon? Dapat kinalaw. Hey!
Oo, hindi ko na isang batas na sa may tisi. Maganda na nga. Kaya pala yung Euro boy. Kaya ito na nagkaot si hindi pa magtatarungan ako kung may laban. Pinapay ka nila ko yun. Ano, mag-go mo sa sa may dikin. Nagdalagan ako. May di ba yun? Nagdalagan ako. Di ba nila ako may pamango. Tapos ito ko ako. Studio. Ano ka naman? Magawa ka nga, Ruben. Magawa ka ba din sabi ko? Sabay kita, Tan. Platinum ka. Oo. Kaya ko ba? Wala ka ako ba? Natakatan na ako ba? Okay, nakalibak nga. Depende na ako, Tan. Hindi daw ako nakagawin. Aray ko to. Aray ko to. Aray ko! Sino talaga yung sitol? Hindi, pero ang pito ko, mga episip ko ako. Charles Ball! Na, Parang siya tumagad si Charles Ball. sisay naman. Timber. Paniguan. Ano talaga mo hindi? Okay. Di ba wala ka rin? Alam mo yun, okay mo po. Gusto lang ba ito mo? Alam ko lang ba? Alam mo, sabi ko, kasi Alam ko, kitagyo. Tara, ito po.
Ha? Kainay? Ayusin mo. Kaya ko lang. Yun ah. Yan na. Yan. Meron mo yung takbo. Pati yung nag-click ko. Ang manita ng click. Ay, click, pang-click. Matubod ako niya yun. Puta ka! Sige, mahuli siya sa ano pagkakalagay. Ako. Ayon. Nung iron. Bakal mo ng iron. Ano pala? Ikaw. Hoy. Dito nga ay sila. Black fruit. Ang bala. Paano may radang July? Maubos na yung oras. Nagpapiti mo lang doon. At nasawa, no pinman. Dito. Hanapin mo ako ng ako tumbulo. Hindi ko tugbo. Open na sawa. Dito pa yung dito pa sa tibutol ng ano. Ang pamali. Tibutol ng ano. Daming sugat. Dito ako. Dami pa doon. Kasi naman pa yung ano. Ay. Mami. Kami sa tomorrow. Ayun. Ayun. Galit ng mga ano. Ay, mga kampong boy. Unang shopping. Malaw. Anong balik? Binidara din. Ano sabi mo pa ba? Kaya ngayon mo pala lang dito. Karen. Dito. Tulog ka nga. Tulog ka nga. Tulog ka nga. Ay, mo kasi mo din. Saan nga tulog to? Wala kayo. Ginagamit ko pala sa Ano kayo? Lupin mo nga. Ito na. Naglatak sa ikbo. Hindi. Kanya nga. Ish!
Ha? Yes, ano? Iyo. Sabi ay yung dyan na sa ano sa labahan.
Babawi ka ba ng gana ng Punta ka na isa. Balas, punta na. Punta ka mga may Mrs. K pa dyan. Gitigil Mrs. Shine. Punta nga yung po. Ano mo ito? Dakulon, mga abangil. Gusto kong pa ni kumpito, di kong pagputang kinakait pagpulit na kulon. Mga putang nila nyo. Hindi nyo kung magkatalo na ko. Mas nagagay ko yung tayo. Nagpapaglas yung gano'n. Alit siyempre. Sa yung video ang gawin abang. Ako ko na magbubulig. Oo. Gusto na nagbubulig. Imagine your face. Imagination. Nadigyan ka po. Okay. Well, hindi kita pang kapamilapi. Tok, balkur, tok. Sus, araw! Dito. Ayaw dito. Oh! Oh shit na yun. Oh, may kabatang pangalan. Hindi ako. Nga ko na nga yun. Gusto ko na nagalap na yun. Itong sungin mo. Anong parkour? Hindi ko marami. Parkour bagay ka lang. Alay! Yan na! Likod! Naiman! Pagabatong ka! Puta nga, palis ka. Magabat. Ala to. Nagpubilit na ako sa kanon. Palit-lilis ko. Yung mga ito. Ito daw po. Lalay. Dali na zira. Next. Sino masadya pa kamo ko na bakal kita nga. Ha? Ano? Ano? Iyo baga. So, yan. Iso, ano ka? Teka po. Dede mo napabakalan.
Dati mo na pa sa order. Ano na lang, inida? Pizza 3. January. Papa mo? Alat. Ayo. Balik ka lang. Hindi mo susapot kasi. Imulo ko sa Pagkakarong may gawin ko pag nagkakambuk ka. Hindi pinilisak lukungan niya ako. Kumakalang. Nagpangay kang panay. Ayun. Video. Nagpapangay na ko. Bukan gusto mo sa iyo. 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 Close lock mo. Out na lang ako. Open bar. Mag-uwi na ko kung saan umarang mo. Jalan. Pera ka. Tapos. 15. Ayan. Men off. Tapos laro ang jaros ka na. Tatan. Ano ini? How? Laro na sa mga. Yung mukhang baby Goku. Ayaw, mga Christmas na po na. Puro bang sa akin din o. Saan sa lakal na sa pakalan? Hello, nanay ka na po. Christmas? Dapat nakalo. Christmas na sila ba to? Hindi ko sa opinion sa trade. Christmas bagay sa Pasko na. Number 3 at na. Ano? Basta may dada. Number 3. Number 3? Oo. Ang baan? Ang kakado. Eh, parang ano yun yung sa halo. Sabi ko, ano ba Pasko na rin? Kaya nga rin yung pagkasabi ko, paano ba sa nagbato? Ano mo lang? Di ko ano? Dahil lang ang nagbato ko. Baka kayo nagbato. Tira, dua. Na? Open ko sa kamay. Pag-ipan lang. $14.50. Have a nice day. Ano ba po ito ba?
iwan ako. Computer 3 is still. Adopted. Mura sa ba yung mga payong mga Ano yan, Tan? wow na Bye. Ano yan, Tan? Mura mo tanga yan. Gulo pa na mga ito. Ayaw kayo ng payong one eh. Gano'n sa sniper? Head down. May side. Wrong ano, Toy? Wrong person. Tama.
Tanga ka ba Dito, daling araw mo lang dalawa. Ano? Na susunod yun. Gagawin ka. Natakot ko ata po. Magawin ka ko palika. Kapyaw na yung Sige, sarap. doon pa. Alam, nakat. Nakulong mo dyan?
Kalau ko na magarang masyarap eh. Madali. Wala ako ng Hindi ako kita ko. Flashlight. Ano na naman, Chris? Ako lang panikis ako tumini. Stop! Ganun na to. Yan ang laboratory. Gigi! Chu! Pwede mong balikan saksak mo. Wala nilipit mo daw ba dito?
pinakauna. Yung dalawa, hindi nag-ilaw. Karoon man sa kayo. Dalawa ba ang ilaw dyan? Meron dito sa dingding, meron pa man. Ora man tayo. Pwede ba siya? Subukan ko sa kumpalit na ito kami. Go! Parehas kami na galang ang buka. Ano po? Kung yung ito. Sina? Fireball. Seven? Nice! Ganda nalabot kita ako, board ka. Kita nga yun.
Out ang ash. Yan na. Isang boy ka. Kumalag ka pa. Ayaw ka mabubuha. Bawan. Ay, nabakal ko. Nabakal ko. Bakit ako? Hindi na magsinaro ako.
Ah, 15 na. 15. Open, lemon. Kaya ako tao doon. Please stay. Kaya ako doon, tama doon. Maganda doon. May kulta o may kulta. Natama, sabi niyo. Di ba na? Di naman. Apakawat ka. Ulo. Ipagiray. Wala akong pwede. Ito na din. Hindi ako na napamakan na ba? Teka na gali. Ate, bakal na. Sana ka may mga asunto. Naman ano. Ito, may mga kalaban ka dyan. Pag nagdaman ka, sige na. Yung taga-suot. Natakutong na. Abo ko. Bako ma. Ano sinasabi mo? Ikay na mga tawag mo. Switching ka na mga yan. Sila din mo sa Kaya ako na. Dalat mo ano ko. Ano nga niyo, bako mahikos. Ano nga niyo, bako mahikos. Pero magiging ka, maraming magkakasama. Ang buolok talaga kayo mo.
Six. Dawn. Have a nice day.
loob ng One Piece. Matalaga ka. Kasi napunta rin. Gano'n din ang tingin mo tawag siya. By 8. Doon nakansel. Para. Kaya hindi ko to. Napalagulit.
Pare. Eh, mo napapalitan mo. Eh, kami COVID, eh. Palitan mo na, ano? Allergy? Parang kung kumalamig. Pinakain.
everyone. Ay. Funny. Funny. Number ano ni? $3.75. Good evening. Nawala yung bigat mo. Mo.
Pila. 9. Ay, hindi mo sa ikaw pa? Ora na po. May tiyempo. Hindi mo. Bali mo kami ka to. Wala ko magasada pa si Sandra. Kuya na. Buwan. Try. Iya. Ora man. Miss lang ako. Marami nag-iipin. Tapos ganyan ka pa.
Hindi mo. Try to go. Abo. Banat. Abo, hindi pa. Ayaw na.
Ang piso na sa yan po niya ni. Piso na sa hindi ko na yung kaya. Hindi na nakasubaw. Ala, kagam ka. Uy! Wala Yung. Uy. Limon. Nakakajoke na ikaw. Nabot ka pa na ikaw.
Oh, happy day. Happy. Ay, kasi mo sa po. Ay, mo, tagat ko eh. Sino? Ina, Si Mark. Bigay ka na si Mark. Bigay yung bibig. Ito na lang, nakatakas na lang. Sagot ko yan. 8. O yan na daw, mapawalat ako na. Minapong ito na. Mapawalat ako. Kapanlima ko dyan. Iyan, piso. Ano? Talaga nga. Piso. Hindi mo baka lumini ako mura mo no. Yan o. Dala pa ako baka ko. Ah, hindi na lang. Ato 1-3. Ang halapakan sa baka ko. Hindi na ako. Ganda na ito na ito. Yan, ano yan? Ano ba kaya daw yun? Ano yung makalong kasumaw? Ano yung pati? Ano yan? So, nagsukom naman! Ano ba? Kabalo ka ba ito?
Pag-apat ka na to. Balik ng nagamit mo yung dati yung maubos tayo kasi masano yan o tagtando Kain na. Alis ko na. Ayun o. ayun o ito na nagpalayo ito yan o yan may paalam kita Nice one, panduan na. Open. Ang talo na ako, pantalo. Nakabaka lang na. Ano?
Kuya, mayroon na akong Ano ba tingnan yung mata? supply baga, sabay ako pag-click ko baga, sabay ako. Mata Bumukata kayo! Udig sa'yo mo kahit kasi lulu. Tutakan ako daw. Nice one! Ano? Ayan, mga trick ah. Sipon! Eh, maharang. Bako na. Alin dyan ni Wishu? Nice one! Yun o, bisit ka na, nasan siguro. Okay.